Sa panahon ngayon, kung hindi mo na-post, parang hindi nangyari. At tila ito ang dahilan kung bakit patok na patok ang Lucky Prosperity Tree sa SM Center Dagupan. Bukod sa pagiging simbolo ng swerte ngayong Year of the Wood Snake, naging instant selfie hotspot ito para sa mga mall goers, lalo na sa mga estudyante at pamilyang mahilig sa social media. Aesthetic plus swerte equals perfect combo. Ang Lucky Prosperity Tree na nakapwesto sa main entrance ng mall ay hindi lang basta dekorasyon. Isa itong Instagram-worthy spot na pinupuntahan ng marami para kumuha ng litrato. Ayon kay Mr. Stephen Viray, Building Administration Officer ng SM Center Dagupan, ang palamuting ito ay kabilang sa Chinese ornament na bahagi ng kanilang Chinese New Year celebration. Of course, i-expect ng mga shoppers natin yung Dragon and Lion Dance. And syempre, they can scan our ampaws with QR code to win a prize. Actually, we started our setup last January 18 po, and then it will last around January 31. Eto mga idol, yung kanilang Lucky Ampaw na tinatawag. Pwede ka magpunta dito and may scan ka lang dito to win prizes. Yan po ang hatid nila para sa mga mall goers this coming Chinese New Year celebration. Maliban sa pagiging magandang backdrop para sa mga larawan, may extra perk pa ang pagbisita sa Lucky Prosperity Tree dahil sa papremyo. Dagdag pa rito, makikita rin sa mall ang iba pang mga lucky charms tulad ng figurines at bracelets na pinaniniwalaang magdadala ng good fortune sa mga bibili nito. Ngayong araw naman, magkakaroon ng Lion and Dragon Dance presentation. Magpapatuloy ang Lucky Prosperity Tree at iba pang Chinese New Year displays hanggang Biyernes, January 31. Ayan, so join us, join the festivity in celebrating Chinese New Year here in SM Center Dagupan. See you at 4 p.m. For the Dragon and Lion Dance. At yan po ang ating good news ngayong araw na ito. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.